life and water, the theme that the miracle of the fountain share with this destination. Within Ice Reach are home to hundreds of water produce that provide livelihood to residents of Barangay Bungalan. Taste the flavor of Labrador through this agritourism wonder. Bali, nag-start po kami noong 2019. Kita po namin na may pagkakataon po through Department of Agriculture din po. Kaya po naisipan po din po namin na ay take advantage po yung mga available resources po dito po sa bayan po na. Talagang matrabaho po lalo na po sa mga foods and mga kailangan po nating pangpataba na mga funds. Ang mga main commodities po natin dito is crabs. May juvenile crab section po tayo and then may crab fattening. Sa mga grow out section po tayo for siga needs or malaga at bangus po. Ganon din po sa Banami Shrimp. Ang farm po natin ay may 2.3 hectares po na lawak. Originally, yung sa crab fattening is ang galing po din po siya sa technology po ng Malaysia, Indonesia. Then nung nakita ko din po na pwede din po dito ang gawin sa atin. Ayun, in-apply ko naman, sinubukan at pwede naman po. Ang naisipan ko, bakit naman po hindi po pwede sa atin, may mga likas naman na po tayong brackish water, sa birch lang po yung mga ganun, pwede na po tayo makapagpataba ng alimango. Ang pinaka main source of living po kasi dito sa bayan ng Labrador is sa pagpapalistaan, farming. Masasabi ko po sa crab fattening, tayo pa lamang po yung nagsusubok ng crab fattening po. Si Labrador po kasi ay isa po sa mga #1 supplier po ng siga needs or malaga from inter-region po sa Region 1, Region 2 and Region 3. Tayo po talaga yung pinakamaraming volume ng supply na inihatid po sa mga fish pens and mga fish cages po. Nakakatulong ang mga ganitong negosyo sa aming bayan dahil nakikilala ng mga turista na kung gaano kayaman sa yamang tubig ang aming bayan, kagaya ng alimango, malaga, bangos, at kung ano-ano pa. Kung makakapasyal po sila dito sa atin, pwede rin naman po silang mag-catch to pay sa ating mga crab fattening. And then, ganun din po sa mga bangus and Banami Shrimp po. Ang kagandahan din po sa amin ay may bibigay lamang po namin ito sa inyo ng nasa farm gate price po. Cool winds, fresh ponds, and peaceful environment. These are the gifts this destination is proud to share to the world. A moment to stay calm, reflect life, and realize miracles. Be in touch with Earth in this beautiful place within Labrador.